Kamusta mga kakwela at mga kabiyaya? Isang mabiyayang araw sa ating lahat. So ang pag-uusapan po natin ngayon ay tungkol po sa mga estudyante at mga tao na mga nagrarally o nagpo-protesta. So may video po na nag-viral na naman po na ay isang na naman po nating kababayan na nag-rally o protesta sa isang simbahan. Di ko alam kung anong meron ng kanya naisip na bakit kailangan pa na gawin na magprotesta sa loob ng simbahan. Paalala lang po, no, ang simbahan ay ginawa para doon tayo magsimba. Hindi po yun ginawa para doon tayo magprotesta. Sa tingin nyo ba, sa ginawa nyo niyang kagalang-galang na kayo tignan? Sa tingin nyo ba, napakaganda na ng ginawa nyo? Sa tingin nyo ba, maniniwala at papakinggan yung pag-protesta nyo porket nandun kayo sa loob ng simbahan? Di ba hindi? Hindi mo alam, hindi mo sure, no? Pero bakit kailangan doon? Ayun yung pinagtataka ko na bakit kailangan mo pa doon magprotesta sa simbahan. Parang hindi naman ho kasi natama yun. Na ultimo sa simbahan, doon pa kayo magpoprotesta. Hindi naman ho tama na yun, no? Isa po yan sa ginagalang na lugar ang simbahan o saan man na kahit saan mang relihiyon, no? Wag nyo yung gagawin dahil wala naman po yung kinalaman at napakabastusan na po ng ginawa nyo na yan. Simbahan po is para magdasal tayo doon natin ibulong or doon natin ipagdasal kung ano man yung mga gusto natin na mangyari sa ating buhay at sa ating kaligtasan. Hindi yung pati ba naman sa simbahan doon kayo magpuro-protesta, diba? Parang kabastusan naman ho talaga naman na yun. Kahit sinong tanongin mo, ay magagalit sa ginawa nyo. At mapunta naman ho tayo dun sa mga estudyante at mga kabataan na nagpo-protesta at nagralari ngayon. Hindi nyo ba naisip na pati ang magulang nyo ay naaapektuhan sa ginagawa nyo? Sa tingin nyo ba, matutuwa ang inyong mga magulang kapag ang anak niya ay nakikita nyo lumalaban sa ating gobyerno? Sa tingin nyo ba, matutuwa ang inyong magulang pagtapos kayong pagtapusin at pag-aralin sa mamahaling paaralan ay makikita niya kayong lumalaban sa ating gobyerno? Na imbis na inaatupag nyo ang inyong pag-aaral at imbis na pinag-aaksayan nyo ng panahon ang inyong pag-aaral, pinag-aaksayan yung panahon, yung paglaban sa ating gobyerno, yung pagprotesta. Kahit huwag nyo na lang sana isipin yung isipin nyo yung hirap at tiyaga na ginawa ng magulang nyo sa inyo para makatapos kayo ng pag-aaral. Sa tingin nyo, natutuwa yung magulang nyo na nakikita nila kayo sa telebisyon na hinihila at hinahatak nating mga kapulisan dahil sa pagprotesta at paglaban sa ating gobyerno. Pinagtapos kayo ng inyong mga magulang para mabigyan kayo ng magandang kinabukasan. Hindi yung pinagtapos kayo ng inyong mga magulang para lumaban sa ating gobyerno. Sa tingin nyo ba, kayo ba yung kahiyahiya sa ginagawa nyo? Ang kahiyahiya dito yung magulang nyo at yung mga pamilya nyo. Dahil sila yung nagsasakripisyo sa lahat ng mga pinaggagawa nyo. Dito to naman mga kakwela, di ba? Pagtapos kayong pag-aralin, pagkatapos kayong pagtapusin, kayod kalabaw ang magulang nyo sa pagtatrabaho para mabigyan lang kayo ng magandang kinabukasan. Tapos anong makikita nila sa inyo? Nilalabanan nyo o lumalabang kayo sa ating gobyerno. Wala naman hong masama na iparating natin sa ating gobyerno ang ating hinanakit. Pero hindi sa ganyang pamamaraan. Maraming mga pamamaraan na hindi aabot sa ganyan. Mapapansin ko lang kasi mga kakwela na halos puro po mga kabataan at mga estudyante na po ang nagpo-protesta at nagrarally at pinaglalaban ng kanilang gustong ipaglaban. Ultimo ako, naaawa ko at naiisip ko kung ano yung mga naiisip na inyong magulang. Sa tingin nyo, matutuwa ba sila na makita nila kayo sa loob ng kulungan? Sa tingin nyo ba, natutuwa ba sila? Nakikita kayo na andyan kayo sa initan, nandiyan kayo, nakikipaglaban, nandiyan kayo para iparating sa ating gobyerno kung ano yung hinanakit nyo. Na imbis na yung oras na nilalaan nyo sa ganyan ay nag-aaral at nagtatrabaho kayo, hindi sila nagpagod, hindi sila nagtsatsaga at hindi sila kumakayod kalabaw para lumaban lang kayo sa ating gobyerno. Sa totoo lang kasi, ang dami nang gumagawa ng mga
ah, sila na mismo ang gumagawa o nilalagay nila yung batas sa kanilang mga kamay. Hindi naman ho tama yun. May mga proseso po yan. No? Hindi yan ho basta-basta na basta ka lang magprotesta at hindi naman din basta-basta na porket nagprotesta ka, ipapakinggan ka na nila. Kadalasan dyan pa po napapasama yung mga bagay na gusto ninyong mangyari. Imbis na mapabuti, lalo pang napapasama. Huwag na lang ho sana kayo mahiya sa sarili nyo. Mahiya na lang po kayo sa nararamdaman at alam nyo naman nasasaktan ng inyong mga magulang. Isipin nyo na lang sana yung kapakanan ng mga magulang nyo. Isipin nyo na lang sana yung hirap at sakripisyo ng magulang nyo para sa inyo. Bakit sa ginawa nyo niya, may nangyari ba? Di ba wala? Sa tinagal-tagal na panahon na daming mga estudyante at mga kabataan na nilalabanan ng ating gobyerno, may nangyari ba? Di ba wala? Kayo lang ang nahirapan, kayo lang yung nasira. Kaya lalong pahirap na pahirap yung bansa natin dahil kulang tayo sa pagkakaisa. Ang hirap kasi sa atin, mahilig tayong magmaniwala sa mga sabi-sabi at sa mga mabulaklak na pananalita. Hindi muna natin inaalam kung ano ba punot dulo ng mga nangyayaring ito. Basta na lang tayo magsasalita, basta na lang tayo lalaban, basta na lang tayo magngangawa. Hindi natin alam ang punot dulo. Kung gusto nyong marinig ang boses ng mga kabataan, idaan natin sa malinis at maayos na usapan. Huwag natin idaan sa karahasan at awayan kung gusto nyo naman malunasan ang mga nangyayaring ito. Alam ko at alam naman din ng iba na kung ano yung pinaglalaban nyo. At bakit ko naman ito yung na-topic ko, no, mga kakwela, i-explain ko po sa inyo. Meron po akong kaibigan na ang kanyang nanay o magulang, ang kanyang tatay ay isang magsasaka. Alam nyo naman kung gaano kahirap ang isang magsasaka. Alam nyo kung gaano kahirap ang dinadanas nila para lang makapagtrabaho at mabigyan ng sapat na edukasyon ng kanilang mga anak. Bilad sa araw, sa kakaararo, basa sa ulan, yan yung dinadanas ng kanyang magulang. Pero anong ginawa niya? Sumama siya sa pagprotesta, kasama niya yung mga kaibigan o kaklase niya. At anong nangyari? Hanggang sa nakulong na lang siya, naapektuhan na yung pag-aaral niya, at hanggang ngayon po ay nakakulong pa rin siya. Totoong buhay po yan, hindi po gumagawa ng kwento, pero hindi ko siya papangalanan. Sobrang naawa ko sa magulang niya noon dahil talagang sobrang umiyak siya, sobrang umiyak ang kanyang mga magulang, sobrang nang lumo sa ginawa niya. Dahil sa hirap ng buhay, sa hirap ng isang pagiging magsasaka, inaitaguyod nila o napagtapos nila ang kanyang anak. Tapos may kita niya lang sa loob ng kulungan, diba? Napakasakit po sa magulang nun. Kaya sana tigilan na natin yung mga ganyang gawain. Andun na tayo sa point na may pinaglalaban kayo. Hindi naman masama yung pinaglalaban nyo, pero huwag nating kalabanin ng ating gobyerno dahil walang ibang maapektuhan dyan kundi ang pamilya nyo. Pinakamainam natin gawin ay magkaisa, magtulungan at gumawa ng kabutihan. At payo ko din po dun sa kaibigan ko, sana kung nasan ka man ngayon, alam ko kasi na hanggang ngayon ay nakakulong ka pa rin. Sana sa paglabas mo ay maging maayos na at maituwid mo yung mga nagawa mong pagkakamali para sa magulang mo. So ayun po, maraming salamat mga kakwela, mga kabiyaya, at sana may napulot po kayong aral dito sa ating video, no? Na hindi po lahat ng bagay ay dinadaan sa marahas, dinadaan sa pagprotesta, dinadaan sa paglaban sa gobyerno. Huwag natin ugaliin yun. At lalong-lalo na ang mga estudyante at mga kabataan ngayon na mas mainam yung gawin ay pag-aksayahan nyo ng panahon ng pag-aaral at para makatapos kayo ng pag-aaral nyo at matulungan nyo ang inyong mga magulang para naman kahit papano makaganti kayo sa hirap at tiyaga na ginawa nila para sa inyo. Dahil sa totoo napakapalad nyo dahil may magulang at may matyagang magulang na pinag-aaral kayo. Dahil kung ako yung tatanungin, oo, mapalad ako sa magulang ko. Pero hindi ako naging mapalad sa edukasyon na gusto kong makuha noon. Dahil ako hindi man lang ako nakaapak ng high school, hindi man lang ako nakaapak ng college. High school nga, hindi na nakapag-college pa kaya.
napakapalad nyo kasi nag-aaral kayo. Napakapalad nyo at nag-aaral kayo sa may pribadong paaralan. Tinatawag na private school. Kaya kung ako sa inyo, pagtuunan nyo ng pansin ng inyong pag-aaral at huwag lumaban sa ating gobyerno. Maraming salamat at medyo seryosohan po ang ating topic for today. Thank you po talaga mga kakwela, mga kabiyaya. At mega love shoutout sa Team Biyaya yan at Kalason Kalahi. Yan, sa lahat po. Yan, Tribo Ilonggo, mega love shoutout sa inyo lahat. Maraming salamat sa walang humpay na suporta nyo kay Jay Guevara. At please, don't forget to like, share, comment, and subscribe sa aking YouTube channel. At please follow tuloy. Please follow to my Facebook page yan, and TikTok account. Pakisabay na rin. Maraming salamat. Ingat kayo palagi and God bless. Bye-bye.